Tala bilang generally peaceful ang pagdiriwang po ng Pasko at Bagong Taon sa Rehiyon 1 matapos mapanatiling kaayusan ang kaayusan at ang seguridad sa buong rehiyon. Ayon yan sa Police Regional Office 1. Batay sa ulat, ligtas na sinalubong ng mga residente ang pagsapit ng 2026 sa ilalim ng Oplan Ligtas Paskuhan, kung saan mahigit 4,000 na mga pulis at force multipliers ang na-deploy mula Disyembre 16 hanggang Enero 2 ng kasalukuyang taon. Nakatuon ang mga operasyon sa mga terminal, lugar ng pasyalan, simbahan at iba pang matataong lugar. Sa kabila po ng 77 insidente na may kaugnayan sa paputok, wala naman pong naitala na nasawi o 88 lamang ang nagtamo ng minor injuries. Nagsagawa rin ang kapulisan ng 462 na operasyon. Sana nagresulta ng pagkakakumpiska ng nasa 4,506 na iligal na paputok, habang 5,150 naman po na mga voluntaryong isinuko, kung saan may 520 na violators ang naitala kaugnay sa mga nasabing paglabaga. 2 kaso ng indiscriminate firing ang naiulat at agad na naaksyonan na humantong sa pagkakaaresto sa mga sangkot at walang naiulat na nasaktan naman. Patuloy namang iniimbestigahan ang isang insidente noong Disyembre 25 sa Dagupan City, kung saan 2 kataong nasawi at 11 ang sugatan matapos ang manong masunog ang isang lugar na may kinalaman sa paputok o pyrotechnic devices. Ayon sa PRO1, mas mababa ang kabuang bilang ng krimen na naitala sa holiday period na inuugnay sa masinsinang pagbabantay, tuloy-tuloy na pagpapatrol at checkpoint operations at koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan at mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.